Puro dress yan mga madam. Next mga sis. Divided po ang brand mga madam. Trending mga madam ha. Small med lang po yan. 130. Halo nyo sa paninda yung pang ano oh. Sa makukunin plus 100 mo dito oh. Be, di ka may stress. Walang tahi, walang himulmul, walang laba. Small medium to. Small medium, pamay na ko black. Meron na pala Jen. Jen meron pala dito. Nyulo, akala ko wala. Ate Mir. Ito na Jen, nandito na size 30. Ayun oh, kanina ko lang nakita be. Ito na bebe. Ayan. Jen, okay na to. Ha? Andito be. Ayan, pag-akyat be. Next, madam. Miriam Jax. Just, ay, asan si ate? Ano, ang ganda. Linen yan. Mga be, 130 na lang yan, ha? Large XL po, 14 on tag. Just jeans pa yan. Pamain ako dito ng Just. Code ng Just. Code ng Just. Black Ate Meryl. Oo, be. Nakasama dito. Ano yung black, Nika? Ayun o, yung trendy, yung long sleeve. Ito. Yours na, Meryl. Pa-SS ako, ha, Meryl. Dito siya nahalo, be. Sara to. Ate Belbanks, 1080 ko yan, mga madam. Medium na Zara yan. Napakaganda, be. Size medium. Zara po. Ang ganda. Meron to sa pull out. Pamain ako dito, black. 130. Black 130 ha. Code ako Just, si Aiza. Layo mo to Elisa, pangatlo ka. Aiza, yours na ha, Aiza. Aiza yan. Next madam, another Zara. Zara ulit. Brand new. Mga Berna. Okay, brand new with tag large size to na Zara. May muna to te. Pamain ako dito, summer na lang. Code summer po. Ganyan yan te, pa-X po kasi yan, ha? 'Di ba? Pa-X po, yun yung suta ni Christine Samson. Pa-X na Zara, ganyan te. Tapos tube siya. Ha? Kayo na bahala tumingin sa website nito. Okay, black. Regine OOTD. Sino ba to? Bebe Regine OOTD. Bebe, yours na to ha, bebe. 230. 230. Ay, 210. Ay, 160. Next. Kala ko si 180 tayo. Mga madam, large size to ha. Large size na H&M na full smack po on the go. Te, ang ganda. Large size to XL H&M ang brand. Pamain ako dito, smack. Code ako smack 130. Summer, Ate Mir. Linen pa to, te. Ate Mir, yours na, 160. Next, ay, bebe, ASOS yan. Padal dress, mga madam. H&M, te. Original by H&M, linen po na dal. Ang ganda. Te. Okay, padal. Extra small po ang tag, pero hindi. Best fit po, small, medium to. May nako linen. Code ako linen. Mine linen. Ate Mir, yours, Smaki, Aiza. Kanino to? Aiza to. Mir yan, Mir. Alam mo na. Tapos ito, Aiza. Oo, FM. Kalma. Next, mga madam. Pangalan. Okay, Primark to ha, mga sis. On the go to, button down, sobrang comfy lang suotin. T-shirt, dress po. 130 lang po. Pamain ako dito, floral. 130 floral. 130 ha, floral. Yours na to. Linen, Ate Mir. Paldo, no. Ate Mir, yours na linen. Ate Mir. Palo ka, Next, be. Brand new with tag atmosphere. Mga sis, may belt pang kasama to, ha. Diyos ko, ang mura nito. Kadal dress. Atmosphere, bebe, pamain ako dito. Small, medium po. Mine atmosphere. Code atmosphere.